What's up sa inyo mga idol. So ano, dito pala tayo sa bayan ng Agno. Ayan yung arko nila, ang ganda rin no. Ayan oh, ang ganda ng arko nila guys. So syempre kasama kong wifey ko. Ayan guys. Eh Venus ka. Ang hinin mo pag may camera. Ayan guys, so ano, kabit ko lang yung GoPro sa helmet. Tara na, pasyalan natin ang bayan ng Agno. Let's go. Puta ka. Gag. Tama mo.
Nakalimutan ko yung gloves mo. Sabi ko, papasuot ko na sa'yo yung gloves eh. Ito yung nadaanan namin ng kabats ko. Nene. Baka low tide lang. Ay baka high tide. Dito be, bang takbo namin nung kabatch ko nun, 80-90. Oo, 80-90 ang takbo namin.
tayo bibili? Diretso lang to. Mamaya punta natin dyan. Ano yan? Oh, kanina pa. Wow. Tayo bibili ng ano eh, pagkain natin. Pag may makita ka diba? Ay, one way to public market, no? One way sabi niya, ba't may mga lumalabas eh? Hindi lang naman didakta eh. Ay. Ah, siguro. Parang tahimik, no? Ah. Oo nga eh. Saan eh? Public market? Ha? Saan? Okay. Oh, pero tahimik, no? Ganito rin naman dati sa Alaminos eh. Ha? Sudad na. Dati ganito lang din ang tahimik sa Alaminos dati. Oo. Ngayon medyo ang dami ng sasakyan eh. Saan yung public market? Ay oo, sundahan nila. So magpa-picture? Hindi na. Ay nako. Iglesia ata to eh. Saan yung public market? Umbrella Rocks na yan eh. Ay. Sir, pwede po magtanong, saan po yung palengke dito, sir? Ay, nalagpasan na no? Diretso po, sa dulo po. Ay, sa dulo pala, B. Sige po, thank you po. Oo. Ha? Walang bigla lang. Anong tayo? Dito? Pero sabi niya diretso dyan eh. Boss, pwede magtanong, saan yung palengke niyo dito, boss? Diretso lang. Diretso. Pwedeng duman dito? Yan, diretso lang. Thank you. Sabi ko sa'yo dun eh. Sabi mo kaliwa. Nagsisihan pa eh, no? Parang dun oh. Yun oh. Oh. Pero ano, mas okay sa San Nicolas kasi mas marami ng mga establishment. So sa palengke nila may Mang Inasal, may Chowking. Di ba meron? Ay, Tayog ba yun? Akala ko sa San Nicolas. Tayog pala yun. Oo. Hindi, marami dun eh. Sa likod ng San Nicolas, maraming mga small na shop. Ito diba? Oh, ayun.
Pamilihang bayan. Hey, what's up, what's up? Ito, may burger dito. Mamaya, pero maghanap muna tayo ng... Hindi, yung hinahanap mo. Busabos. Ayun na, Busabos. Agriculture. Diyan siguro sa loob din. Dito na tayo mag-park. Saan eh? Boss. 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 Tara, nanda tayo sa loob. Always on my mind. Sana all this night. Sino? Ika. Ay. Ganito na ako, ito magbibideo. Bigyan na. Daling ko na to. Ginagawa ko dito. Ha? Iniipit ko to dito para di masyadong mahaba. Ah, Tapos, ito na lang hawa. very good. Ha? Hindi mo yan kukunin dyan. Wala na sila. May bumilaw ba? Oo. Ayun o, may mga dam. Ay, kaso ko kaya. Sino? Ayun. Jogging pan. Ay, nang naubos sa inyo. Sige. Meron ko. Ah. Magkano? 100. Pagastos pa ako, nakalimutan ko yung bra ko. Huwag ka nang mag-barman. Huwag ka na mo. Tayo mo, ma'am. Iba-iba kasi yung ano lang. 100 lahat yan, ma'am. 100 lahat. Lahat. Isa. Isa lang, isa lang. Babe! Naiwan niya kasi yung pera niya. Thank you. Ano pang bibili natin? Bakit di karinderya? Oo. Ah, sige. Hindi rin. Ito. Anong trip mong kainin? Kakain mo na ba tayo dito? Or ano? Ay, burger na lang doon. Oo, Tapos, sana. pag pauwi dito na tayo kakain. Oo, Kasi, lunch. Parang snacks lang ba?
Saglit lang naman tayo. Saan tayo bibili ng burger? Di ba doon meron? O maghanap pa tayo ng iba? Okay na, yan na. Yun na. Ganito lang din yung ano, yung anuhan sa Alaminos dati. Yung palengke na ako. Oo. Meron ka ng palengke. Ganito lang din nung bata ako. Ay, laki-laki na, no? Dami sa sakyan. Ay, may burger pa. Pati may burger po ba? Wala. Ay, wala. Pizza lang. Doon baka meron. Magmotor na tayo. Long burger. Ayo, burger on the sea. Fish. Yung trabaho ko noon sa Kwan, Dito na. Baguio. Oh. Notaryo yung kapilihan ko. Taga-Baguio. Oh, baka sila sa kanila yan. Kamag-anak. Sino si? Parang tomboy-tomboy siya, pero may anak na siya. Pero yung ano niya parang Hmm. kung nagtatrabaho siya dito. May ako? Oh, sige. Kaya na. Saan ang daan na ito pag ganun? No. Hmm. $100 na. Baka dito lang babe kasi ano malayo. Wala. Oh, may pandesal din ah. Rice in ano. Big Brew meron din dito. Oh. Big Brew. Wala ba yung parang ano? Parang ganun? Ano yun? Yak sa ba? Saan? Saan? Straight ahead. Ayun. Tapos pili tayo ng turon. Ayun, may turon doon dito. Ay, may chicken din oh. Chicken ba yun? Hindi. Meron ba? Ano tawag dito? Ano sa'yo? Ano lang, bacon and cheese. Yun na lang oh, yung cheeseburger. Buy one take one. Yun na lang.
Dalawang order na. Dalawa. Dalawa pong cheeseburger. Yung buy one take one. Dalawang burger. Guys, nakabili na tayo ng merienda. Kaya mabibigo na. Hindi tayo uminom ah. May ano dun oh, pero wag na dun na. Buti na lang may spare battery ako ng GoPro. Dito. Tapos diretso na to. Mainit na to. Mangingitim ka. Saan doon? Oo nga eh. Ayan o. Ay, hindi one way pwede. No left turn. Diretso lang to, Beb. Hindi ko matandaan masyado yung daan kasi sumusunod lang ako dun sa kabatch ko nun eh. Kaya hindi ko kabisado. Tsaka mabilis kami. Yan na, kakanan. Yeah. Umbrella Rock. May kaklase nga ako nun, taga-Abno, doon pa nag-aral sa Alaminos. Pag di na lang dito, no? Layo, nilagpasan niya pa yung pani. Barangay Bobo. 3 kilometers.
kasi madaming puno. Ang lamig. Oo, samantalang sa atin pag ganito, grabe na yung pawis ko. Ano ba, bili na ba tayo dito? Bili na tayo ng drinks. Drinks. Ah, meron doon. Doon na. Ay! Diretso lang. Ay, basketball court pala yun. Hindi ko alam. Tanungin natin. Ano eh? Doon. Doon tayo. Parang dito rin kami napunta nung kaklase. Parang dito rin kami naligaw. Nalito kami dito eh. Ade, pwede magtanong, saan yung papuntang Umbrella Rocks? Dito pa. Thank you pa. Ha? Ay, hindi dito? Dito, diretso. Parang sabi niya pwede rin sa pataas. Naalala ko lang yung palabas, nagmamadali kasi kami nun eh. Yung kabats ko. Ah, tama, dito nga, dito. Dito kami dumaan. Ah, tama, dito nga. Dito kami nag-ayos-ayos eh, dito. Pinayos namin yung top box namin, problemado kaming dalawa eh. Dito kami sa kaliwa pamunta eh. Ano yun eh? Dito. Ayun oh. Let's go. Agno Gaming. And diba yung waves oh. Ang ganda ng waves dito. Yan, mga yan. Diyan yung Umbrella Rocks oh, dyan sa banda dyan. Oo, parking. Ay, wala atang parking. Saan pwede? Saan? Diyan? Pwede ba dito? Pwede dito. Ano lang. Pagbilihan ba dito? Pagkain. Sabi ko sa'yo, bili na tayo dun eh. O, bili muna tayo. Bili mo na. Tayo. Tapos balik tayo. Ga. Parang wala. Oo. Ayan, babalik kami. Bibili kami ng foods. Ay, drinks pala, may foods na kami. Yeah.
Halika. Halika na si Ren. Baby come. Sorry, nakakala ko meron. Ano yan? Babe, gusto kong magtayo ng ganyan, no? Doon sa lupa natin doon. Para ano. Pero yung ano, gusto ko yung may SIM para hindi mabasa yung ilaw. Lalagyan ko ng SIM. Pwede mo namang pang-pili yung solar panel. Ayoko. Masisira yun eh. Oh, pero ano, mababasa yung ano, yung ilaw. Mas okay pa rin kasi talaga pag hindi siya mabasa. Pag pupunta kayo dito guys, magdala na kayo ng pagkain tsaka drinks kasi wala, parang wala no babe, parang walang nagbebenta sa loob. So oo, at least hindi sila ano dito no, yung parang oo, oo, parang mababait yung mga tao dito no. Mababait nga ba? Tagapang kasi naman. Ah. Pwede siguro mag-park dito no. Dito rin kami nag-park nun. Oo, pero saglitan lang. Malis din kami agad eh. Hindi pag nagpapagod ka pala eh. Bakit ah? Ay oo. Ilak ko ba to? Ilak ko na. Para sure. Para sure. Hindi naman tayo nakakapagabot sa daan. Oo. Let's go. Magkano kaya? Magkano kaya ang entrance? Hindi 10 pesos. Ay, mura lang. 10 pesos. Yan ah. Eh. Maliligo sir. Okay. Gagamit kayo ng table kasi Hindi na sir. kaya nyo ng gamit nyo. Wala kang paglalagyan ng gamit nyo dyan. Ay, magkano? Ha? Ay, magkano pa cottage? Eh, makalabat. Magkano yung table sir? 200 lang naman kayo. 200. Ikaw babe? Saglit lang kami kayo. Oo, saglit lang kami. Kung araw ko. Mga before lunch, alis na rin kami. Maliligo lang. Babe, may 20 ka din. Problema sa wala kayong patambayan kasi ano yan. Wala kayong pwede question, bawal dun sa rock formation. Kasi pinagpipicturean yan. Hindi pwedeng tambayan. Okay. Okay. Tignan muna namin sir pag ano balik. Ka na lang ito ko lang. Sige. 20 sir na. Ano babe? Kahit ako lang ba sir? Oo. 70. 200 ang cottage, ang table. Oh, kaso ano, saglitan lang kasi kami guys eh. Maliligo lang, tas konting picture, tas aalis na. Wala ka bang ano, parang Meron. ay meron? Oo. Doon na lang, doon na lang. Ay, ang sarap maligo. Ay, ang sarap ng babes. Shit, naalala ko ng bata ako babe, dyan kami. Diyan kami ng mga pinsan ko, naligo-ligo kami dyan. Shout out sa mga pinsan ko. Yan, mga kila kuya ko nung bata kami. Diyan kami, lagi kami dito nun eh. Saan, no? Oo, halos yearly kami dito eh. O, bakit di makapasado? Siyempre bata pa ako no. Basta ako sasakay. Oo nga no. Magkano kayang ganyan?
Okay. Copyright, copyright. Maka-copyright tayo. Yan ang baon namin guys, oh. Tayo, dun pa? Nalibot mo na ba to? Pwede yata nga dito eh. Hindi ba pwede dito? Ah. Pwede na yata dito eh. Yan natin yung sinasabing table, oh. Oh, pwede palang ganyan. Ganyan na lang din tayo. Ayun, umbrella rock. May mga solar na nga eh. Wala, last na dito ata. Oo. Saan tayo eh? Dito na. Yung ano mo. Yeah. So ayun guys, dito na tayo sa Agno Umbrella Rock. Yeah, Umbrella Rock Formation guys. Ayan, ito yung makikita nyo guys pag pumunta kayo dito. Ayan. Ganda na ito pag malayo eh. Ayan, oh. Ito yung mga yan yung nakikita nyo sa mga picture pag ano. Ayan guys, so kain muna tayo para may lakas tayong mag swimming. Sarap maligo. Sarap maligo guys. Ay, mabato lang kasi doon na part, mabato na. Dito okay lang, maalon pa rin naman. Ay, dyan tayo para di mainit. Ha? Nabuhangin naman. Yun. Ito na lang kami. Ang alon na. Ay! Kahit ano, kahit mababaw na, maalon pa rin. Ooh. Init? Parang di mo nang gawin ko init. Mangingitim na naman tayo. Mangingitim tayo lalo. Dami ng solar. Gumagana kaya rin? Parang sarap mag-camping dito. Diyan, oh. Tapos pag madaling araw inabot ng tubig. Ano yan? Ay, may nag-alay ng pagkain. Chinelas, oh. Beb, mabato dyan. Hindi ba? Ha? Mabato? Sabi ko sa'yo eh. Doon pa, doon natin doon. Ha? Aray ko. Kapit ka natin doon. Ah, okay lang yun. Walang kukuha doon. Dami-dami tao dito. Naka-video. Yep. Strictly do not swim beyond strong water. Ano yan?
Strictly do not swim beyond this. Ah. Wala na. Oo nga, nakakatakot dito. Oh. Dyan. Delicats na dyan, oh. Huwag mong maliligo dyan. Ito lang. Takbo. Oh, pop. Paano yung takbo mo, babe? Ligo na tayo ulit. Ang galit ng bata. Balik ko na to. Balik ko na to. Oo nga. Libutin ko lang, babe, ah.
simbahan, no? Ay, Independent Church ito. Saan? Sa ano, tindahan? Gusto mo? Saan banda? Ito? Ito. Anong city ba yan? Ayan, ang president siya. Ang cute, no? Ang cute. Mura rin pala yung gas nila dito eh. Mura din. Yan yun, di ba? Palengke. Anong meron dito? Ay, barangay lang. So, wag na. Wag na. Sirin. Ah. Pero andan lang natin saglit. Hindi na tayo eh. Kanan tayo? Maganda oh, parang yate. Balik na tayo. Ayun o. Saan yan pupunta, sa Sambales? Saan kaya papunta no? May bike pa oh. Ang ganda no. Balik na tayo.
Parang wala na rin dito eh. Agno, no? Paburgos? Comment nga kayo guys kung tama yung asawa ko. Kasi alam ko wala eh.